Ano nga ba ang tinatawag na conflict theory? Yan ang ating pag-uusapan ngayong araw, dito lang sa RCJ4TV. At kung bago ka pa lang sa channel na ito, ay mag-subscribe ka na, para isa ka na kaagad sa mga unang makakapanood sa tuwing may bago akong uploads. So hindi na natin ito, patatagalin pa, at umpisahan na natin. Okay, let's start! Magandang araw sa inyong lahat mga kaibigan. This day we are talking about the conflict theory. Tungkol saan nga ba ang theory na ito? Ang theory na ito ay tumutukoy sa mga bagay na sobra at mga bagay na kumukulang, at kung minsan ito ay naiuugnay din sa mga kompetisyon. Tulad ng bakit hindi natatapos ang kriminalidad, bakit may mga taong gumagawa ng krimen, at bakit may mga taong nai-involve sa paggawa ng krimen. Anyways, pwedeng maiugnay ang mga subculture group sa ganitong mga usapan, dahil ang mga grupo na ito ay may sari-sariling pananaw na nagre-resulta naman sa pagkakaroon ng mga kompetisyon at hindi pagkakaunawaan na humahantong naman sa pagkakaroon ng salungatan. Ayon kay Karl Marx, na isang German philosopher at economist, sinabi niyang ang pagkakaroon ng conflict o mga tunggalian sa isang lipunan ay isang bagay na tuloy-tuloy lang nangyayari at hindi ito natatapos. Ayon ulit kay Karl Marx patungkol sa theory na ito, sinabi niyang ang mga iba't ibang grupo sa lipunan ay nakikipagkumpetensya, kahit sa maliliit at mga limitadong mga bagay. Anyways, pwede mong i-apply ang theory na ito sa pagkakaroon ng inflation o ang pagtaas ng mga bilihin, dahil sa mga limitadong supply kaya tumataas din ang presyo ng mga ito. Ngayon, paano naman natin makikita ang kaugnayan ng conflict theory sa pagkakaroon ng kriminalidad? Katulad nga sa nabanggit natin kanina, ang conflict theory ay walang katapusang pagtutunggalian sa pagitan ng iba't ibang mga grupo sa isang lipunan. Tinitignan ng theory na ito ang isang bagay tungkol sa hindi pagkakaroon ng pagkakapantay-pantay sa pagitan ng iba't ibang mga grupo sa isang lipunan, at makikita dito ang pagkakaroon ng salungatan, at mga pakikipagkumpetensya tungkol sa mga pangunahing pangangailangan ng tao, ganun din naman sa mga mayayaman at may mga posisyon sa lipunan, dahil sa sinusubukan nilang panatilihin ang kanilang yaman at kapangyarihan. Dahil sa mga bagay na ito, ang mga nasa ilalim na kapos sa mga pagkukunan ng ikabubuhay ay napipilitang gumawa ng masama, at ang mga taong sagana sa yaman at kapangyarihan naman, ay nagiging sakim at madamot. Isa sa mga halimbawa nito, ay ang mga hindi tamang pasweldo sa mga empleyado, at mga manggagawa, hindi maayos na sistema ng edukasyon at mga batas na siya namang nagre-resulta ng kakapusan na nagre-resulta naman sa pagkakaroon ng kahirapan. At siguro, ay dito na po muna matatapos ang ating video, at maraming salamat po sa lahat ng mga nakapanood at mga nakinig. See you on the next episode! Kaibigan, nagustuhan mo ba ang topic na ito? Sana ay may natutunan ka ngayong araw. At kung nagustuhan mo ang video na ito ay maraming salamat sa'yo. Kung gusto mo pa ng mga videos na kagaya nito, ay mag-follow, like at share and subscribe ka lang dito sa aking channel at page upang patuloy kitang ma-notify sa tuwing may mga bago akong uploads. Hanggang dito na lang muna mga kaibigan, at mag-iingat kayo palagi. At maraming salamat ulit sa inyong lahat. God bless, at hanggang sa muli.